Ang kuya guys. Kuya, sama kuya. Isa man. Oy. Ang vlog na kuya. Ama. Hilak na ba niyang kuya? Good morning. Ako na po ni guys, si Ruby Provinciana. Welcome back to my channel. Di ami dali sa akong pagumangkon. Na gwapa ka to ah. Anak na ni Kuya Joy. Ja, nasali ja kuno dadto ning bata. Naikag ko guys. Ja, ning dami ja ga. Ito, hawa. Naikag ko. So cute. Kita ang apo na ni mo guys, apo. Madlak na ka. Hi, di na. Tigwang mo ko day. Yan na duha jang anak guys. Ja, nara po dari tapad sa ahong manghod. Naikag ko dari. Na si Dudo. Ding ding ding. Naikag ko sa batang sinit. Hi. Wala ko katang mo Jin. Hi. Na wala matas. Hi, Bibi. Mata lagi na sigurato yung papa. Para Kuya Joy. Hello. Nagabling yung papa ah. Kani kay Kaya man pagkadyo. Alam yun, si Kadyo. Hi. Mama lagi ka ng tambok, Joy. Ha? Mama lagi ka ng tambok. Hi. Sabi yung mag-ibuhat ka. Pati nagdapon ka. Uy, musundog lagi siya. Hi. Hi, Bibi. Hi. Timan nila. Uy, ginoo. Hi, si hi, Bibi. Di ako nagkagasan ng bata, Bi. Hindi ko magpanood. Hi. Hi, Bibi. Dito lagi sa mutanaw. Mamahaw may daris. Gawas. Kay kuan kanang hayahay. Ang sudana mo is itlog na ginataan nga gulay. Dahay kuan kanang sinabaw nga bekeg. Jadi po among dake nga sa linggi kani mata ka ni. Ayan, mau ni siya. Puri buyag. Among kuy-kuy paninget. Singketeunun kajo. Jadi po among bata po di ah. Di na kauna. Mga pinalangga ni Ria ni oh. Sa tiali. Nahang manghud na guys si Dul Enrico. Oh, James Yap day na. Di din na Rubin Padilla. James Yap. So guys, magsuri-suri ko dari guys. Ang nagharag saging na tumba oh. Kay mananaw ko hala ni kanding. Hey! Hey! Dali na? Ha? Yes, kuy guys. Init na. Yung sama ng bahay na. Bay. Init na kakado guys. Nilaman sito oh. Amo di ba inas piaji sa una ko no? How ninjo? Yun si Jawa kung yun si apa? Oh, abay na. Mo kay lapinig. Hala. Nice ka dito oh. Ang tawan ng mga bahay guys oh. Hadlok na gabi daning nihas. Na guys, ang daghan nakadugbungag mga bayabas. Ha may dag nga lami. Ito. Hala oh. Sayang lagi mga bayabas kayo di pangwaon. Hindi kuhaan na. Kuhaan hindi ba kasi Na nangahugra oh. Na. So manguha ko ron guys. Guys, musaka ko dari mga wakwak ko. Wakwak ko. So guys, wakwak jud ko guys. Ara mo pakit ng deres ibabaw. Di ara naghana ka jud hinog. Ah.
Oh. So atong kuhaan guys is hinog. Yeah. Yeah. Hmm? Halagi pangkaon naman is squawk meat. Pangkaon squawk meat. Hala, daghana mo jud. Kuy pero gipangkaon nagaban. Dagan pa dun siya. Okay na rabi ng sum. Wak-wak jud ko guys na. Nawak-wak. Nawa oh. Oh no. Ha? Lagi na daghang kadsang likod guys ah. Suswajid ni sa probinsya. Ay sa probinsya. Sa Manila, kuy. Ha, mandapit sa bulo. Niuli kog bulo may bayabas. Ang wakwak nganing sakas bayabas. Wala ka kuy kay basigma. Ang bayabas sinuon kuy. Ang bayabas nun digun. Hala, pikti day pikti. Naiguan kanang naay. Baso ko kana di na. Ito po. Ora ang budjuhan. Awiri sa rin plastic ko yo. Yang kali umigas. Nak. Ha? Bakit daw? Hala, nahuli kami ng may-ari, guys. Nahuli kami ng may-ari. Nagnakaw kami ng bayabas. Sige lang ko no. May-ari, guys. Naidaghan kami sa babaw. Tanawa, nahuli kami may-ari. Sabi pa ng may-ari. Hinay-hinay ko ko kay basig maghugpo. Mabait naman ang may-ari. Nahuli na nga kami. Nahuli kami ng may-ari. Sabi yung, dandahan daw ako. Ang bait talaga ng may-ari. Dito ng bayabas na ninakawan namin. Ayun o, isang plastic pero ang dami na guys. Ito. Speaker. Oh. Kita mo yan, ang galing manguha ng bayabas. Pero hinog. Pero sabi pa ng may-ari, magdandahan daw ako. Nagnakaw na. Manila ba? Wala guys, di ako kay Bawo mo naog. Kay Bawo mo saka, pero di kay Bawo mo naog. Oh, hala, di alam may-ari. Guys, nandiyan na yung may-ari. Nahuli kami, nagnakaw. Hala, salamat Kazu. Ayun po yung may-ari. Salamat po. Nahuli ako dito, nagnakaw. Ninakaw ko yung ano mo ha. Nagnakaw kami ng grabe yung bayabas nyo dito. Para pa naman si nanay. Yun o, nanay. Parang nanay namin. Si Flora, may wala. Wala. Ano siya eh. Buntis. Dilatanong nga nung sige pungutaan na to pag umangkol. Naabalo dire. Wala. Oo. Taga Kuan, taga Albor sila. Ang nandito. Ang kato si Che, ang idol nito. Ayun ni Koy Koy. Tagahanga ni Koy Koy andyan sa San Roque. Pero Ayan yung o. nanay Florami o. niya, Tagahanga ni Florami. So nahuli kami dito guys na nakaw ng labas. Salamat ha. Yung may-ari sabi niya baka daw mahulog ako. Kasi umakyat ako dun no.
Pero ang dami pa guys, Diyos ko. Tingnan mo. Mga laglag na dito. Oh. Ah, hindi maabot ko yan, Koy. Tapos sila yung punuan guys. Gagmay sila guys, pero tamis. Ha? Asang view dapit dulu sa kako be. Panguha na puila. Sarap. Mahalagang may ko'y lami ko yan. Tamis. Guys, diaghang bit-bit oh. Saka plastic. Dagan pag-ato kaysa kilapati. Jarang katamis. Hay sa nila, hay sa nila. Nas kuy oh, gwapo ka do oh. Pag tarong eskwela ha. Kero maging engineer o mag-pulis unsa man. Singko ni mo? Pulis engineer. Katong Tagaluto. Oh, ayo ha, wala yung tagaluto mo na ini siya. Magluto lamang pud. Eh daghan mo nagsildo ng chip cook. Salamat. Kang cute na mong buyag. Sa tawag malay binalay hipag. Binaji binalay. Sa Cebu binalay binaji hipag sa Tagalog. Salamat ha. Ang bait-bait. Ang bait-bait ito guys. Ang bait-bait niya. Maraming salamat kuy. Bye. Salamat day, kadyo Asa day. kayo balik mo? Kuya mo. Bye, ano? Diarrhea. Salamat. Baba. Aw mo ba ka? So guys, papunta na naman kami ulit doon sa kuya namin kasi kahapon hindi kami nagkita ni kuya kasi gabi na siya dumating. Kaya doon naman kami ulit matulog ngayon. Baka Monday ng hapon guys, uwi na kami ng Mandaluyong. Tapos mayroon din makipag-meet sa amin guys, mga pinsan namin. Side ng tatay namin. So makita daw kami ngayon, pupunta din daw sila sa bahay ng kuya ko. So nandyan na pala sila guys, nakasakay ng tricycle yan sa unahan namin. So magkasabay pala kami ng akyat dito sa bundok. So akyat dito, tapos bababa, ang hirap ng ano dito guys, yung daanan. So ayun sila guys, yung nauna na tricycle, nandyan sila nakasakay. Yung pinsan namin na dalawa. So lapit na kami guys, masok na kami dito sa San Luis. So ang higpit dito guys, bawat kanto may nagbabantay na mga gwardiya. So guys, malapit na kami sa kuya namin guys. Di mo yung daanan namin dito guys is puro bundok. Pero ang sarap tumira dito dahil presko talaga yung hangin. So malapit na kami. Ayun na, hala, kita na tayo. Hi. Di tamang Karon po nakita. sige, nagkita sa Facebook. Uy, ano ni amin man ka? Ikaw may mo. Di, ikaw may amin mo. Sige, mamin ni mo. Joke. Hindi ko nga na. Nagkita-kita na mo guys. Ha? Nakita na mo wall. Kanipod kay, sige mami, kita na sa Facebook. Dito sa kaili. Ang lazo bitaw.
Ang igagaw guys si Ate Hili. Ay, di namin yabot dire. Tara. Kita ni Marilyn diha. Ayun yung tata. Ay, ako po. Diya po tata diha. Pareho magudbit tata. Ay, Marilyn, di namin dire. Yabot ila Joy. Just dire, oh, nakita na na mo stairs personal. Tapos si Kuan, Mama Mga ni. pareho may mga naong oh. Tanggal ng mas. Pareho may mga naong. Gani, taga Cebu. Yes, tata, oh, ba, paliwat na. Wow, si Marilyn magbiyang barkada. Ang bait talaga ng kuya namin, pinagluto kami ng alimasag guys at saka yung sinugbang baboy may inununang isda. So magtanghalian muna kami guys. So guys, malang ta guys, kaya gamong dessert. Mais na sinugba. Hi. Kaya diyan ang mga igagaw. Hi, day sinugbang Kuan, kanang may mais, tapos sinugbang baboy. Dara. Alam mo, Igagaw. Kuha na may gibawan na ng mandikaon da bawal po mga green nga mga utanon mga dahon. Oh, ikaw? Agdi pwede. Kaya lang di green. Grabe. Pwede basa. mga picture kay Juan Banda. Sir, mga green mo ng picture. Pero tama ko vlog ni Dr. Willie Sambot. Hindi, para healthy rin kung kasing-kasing na mga alubati, batong. Kita ko sa video. Hindi mas maganda mo. Akin ka lang maganda. Alam mo, wag gimitin na warfarin. Di mo na sila pwede sa bulag. Isa na may mga pwede kanon sa daan. Istera. Mga manok, pwede ka manok. Hindi mo gamay rak hindi ko daghan. Ano mo na sabi? Ali mo to ko manok ka bisaya man to. Injag ka ng kuan. Di ba pag medyo na mo pwede rakag ka nang naay magburas. Kala ka doktor. Uy, ano ang taon? Ni mata ko uli ko po yung magburos sa nita mag-ay ba din ang kabudsan. Di ba next year mo magpakasal no? Next year na sa pinja na. Bawal din ako. Hindi na may sakit sa kuan. Cesarean man. Tunggi na lang. Cesarean. Tigawan na lang. Hindi, cesarean. Kaya ko Kapag na lang yung gilid na natin. Paano? Kahiwa. Wag na, ang kortan na. Iguan mo. Hindi okay kaya kaya na may sakit sa kasing-kasing. Hindi, masamutong nagiging sa naman. Bakit na? Kabulat na sa Ginoo. Kaya na. Bago magbuntis, magpan mo na. ano tama lang doktor. Daan. Dapat may buntis na. Gana ka bilang siguro, tingin na. Buntis ka? Ang mga nakot ramis batang siguro. Kakaroon ka? Ura, dali. Kuray mga first cousin niya. Kami din magsuman. Kami doon. Ako ra ngayon palagi magputo. Dito kami sa Tapos bayan. first time lang namin magkita. Nagkuhan kami. Dito yung kuya ko guys, magsuman Ay, kami. maghuwang na pero. Ito yung kuya ko na idol na idol ko rin yan dahil Ay, ano, Pero di man po data. masipag. Kuhan siya daw. Masipag mag-garden, masipag lahat. Tutuin mo siya. Parang dito ako nagmana sa kuya ko. So yan, gagawin namin yung ginawa niyang, Ate Helen. ay no, Kuhan po kapangalan po kang manang Helen. Oo, si Ate Helen. Ang pero Evangeline man to. Gumawa Kaso ako, ito kami Alejandria. guys kay Ha? Alejandria. sarap kumain ng suman. Nice mo nga. Mula ko yung tato, Joy. Ngayon, manaki. dito ko So yan na guys, naluto na yung suma namin na malagkit. Hala, nagahana guys. Mapuno siguro, harbisin dyan tanan, mapuno dyan siguro ang buwan. Kung maharbis dyan mi tanan guys, siguro duha ka baldi siguro, kaya pa mayroong naghana. Ito ay naghana dito to ah. Kanang uban diha, mga natiguang na na. Daghan pa ganas. Mga natiguang na. May mga ganas oh. Nanggibitay ang mga bunga. Medyo madali ka na may lawi nga juta. Kari oh na. Pare. Lagi pa mo. Pero pwede na dyan tanggalan pilian. Kanang kuan ba? Adubuhon. Kari ginluan ni dari dapit na sa may giwatan diha. Ang tamnan na kuan. Talong, sitaw.